Mula sa Kabayan community to the rest of the world, narito na ang Kabayan Remit News! Magandang araw po mga kabayan! Ako ang inyong padalabody, Remy! At ito ang Barrio Fiesta 2025 coverage ng Kabayan Remit. Umarangkada na ang kasiyahan ngayong fiesta season. First stop, first taste of Gloucestershire, kung saan nagtipon ang ating mga kabayan last June 6 upang maglaro ng games at to meet and greet Angelica and Rob Ginto. Pumunta naman kami sa kulturang Pilipino, Oldham, noong June 7. Naging highlight ang Pinoy food, ati-atihan performance, and OPM classics. Naging patok rin ang giveaways namin sa Kabayan Remit booth. Hindi rin papahuli ang derby, narito si Kabayan Ani for the exclusive scoop. Thanks, Remy! Perfect ang weather ngayon sa Barrio Fiesta Derby itong June 9. Nagbonding ang mga kabayan by listening to Pinoy bands and laughing sa mga bentang jokes ni Miss Giselle Sanchez. Nagkaroon din ng Santa Cruzan tampakang napaka-cute na mga chikiting. This is Annie for Kabayan Remit News. Back to you, Remy! Maraming salamat, Annie! Kung magpahuli kabayan, samahan ninyo kami sa Barrio Fiesta para makakuha ng freebies, prizes, and special promos. This is Remy for Kabayan Remit News.